Guys, mura may nag-appeal o ka-hearing. Ang amo nga tayo, mura kabugado. Kaya sa una, wiswila unta may kabugado. Ang problema kay naghamang bungas bayabas, wa may kalahos. So karon, appeal ni o hearing. Nami giandulang kaso, 11 ka buok. Pero ang napulo ana, gipildi nami. Kanang 11, ang kanang usa, iligusin pa namo. O pwede ba ito matabla? Nakalanganin mo yung diapon. Alanganin. Panabla na rin among pag-apil o kaso. So, Muna yung mga abogado nga, Juan. abogado. Oo. Nabi, usa guys. Pala, ano pa namin, usa? Kaya sa bar exam. Oh. Ako rin, kurbata na Oo na. Ang kuwang na lang namo guys, kurbata. Kurbata yun ba? O niya, mo apil din bikiring. Kaya na kaso na mo, 11 man to ka po. Pildi na napulo. Usa na lang, daugonon ko to, o tablangonon. Nakalanganin mo yung diapon. Alanganin. Guys, salamat guys.